Hatid sa inyo ng Teenage Health Education for an Empowered Nation o Teen Campaign ng MU Health Caravan at Immunity sa ilalim ng Health Education and Literacy Advocacy ng Mu Sigma Phi Sorority. Ang Batang Ina ni Dr. Geraldine Castillo-Torralba. Magandang araw! Naaalala niyo pa ba ako? Ako si Dr. Sara. Ngayon, tatalakayin natin ang isang nauukol na paksa. Pag-uusapan natin ang maagang pakikipagtalik at pagbubuntis. Importanteng mapag-usapan ito upang mabigyan natin sila ng angkop na payo at aruga sa panahon ngayon. Una sa lahat, kailangang tukuyin kung ano nga ba ang teenage pregnancy o maagang pagbubuntis. Tatawagin ko ang tulong ni Nurse Marie para dito. Salamat, Doc. Magandang araw sa lahat. Ako nga pala uli si Nurse Marie. Ngayon, ano ba ang definisyon ng teenage pregnancy? Ito ang pagbubuntis ng mga dalagang 19 o mas bata pa. Sa Pilipinas, mahigit 500 sa kabataang Pinoy ang nabubuntis at nanganganak kada oras. Ang mataas na teenage pregnancy rate ay binibinyagang national emergency. Hindi sorpresa na ang Pilipinas ay isa sa may pinakamataas na adolescent birth rate sa mga bansang parte ng ASEAN. Mayroong 47 na nanganganak kada 1,000 babaeng 15 hanggang 19 na taong gulang. Ito ay mas mataas pa sa average adolescent birth rate na 44 sa buong daigdig at 33.5 sa ASEAN. Binubuo nitong pangkat ng edad ang 11.4% ng buhay na panganganak mula sa lahat ng panganganak. Mula sa porsyentong ito, 3% lamang ang binuntis ng lalaking nabibilang sa parehong pangkat ng edad. Pinapakita nito na posibleng resulta ang maagang pagbubuntis ng pamimilit sa pakikipagtalik o ang hindi pantay na kapangyarihan sa pagitan ng mga batang babae at nakakatandang lalaki. Ngayon, ano ang ibig sabihin nito para sa kabataang babae? Pakinggan natin si Dr. Mina, isang obstetrician-gynecologist, na ipapaliwanag ang mga kalabasan at kinahihinatnan ng pagiging batang ina. Magandang umaga! Ako si Dr. Mina. Ngayon alam na natin ang datos ukol sa maagang pagbubuntis. Ano naman kaya ang kahalagahan ng mga ito? Una, ang pagbubuntis sa murang edad ay nagdadala ng hindi kanais-nais na kahihinatnan para sa nanay at sa sanggol. Ang batang nabuntis sa murang edad ay may mas malaking peligro at nanganganib na magkaroon ng anemia, sexually transmitted infections o kaya STIs, at pagtutugo pagkatapos ng panganganak. Maaaring maapektuhan din ang kanilang kalusugang pangkaisipan at magkaroon ng depresyon na maaaring magtungo sa pagpapakamatay. Ang mga batang babaeng nakikipagtalik sa mga lalaking nakatatanda sa kanila ay nasa panganib ng kaharasan, HIV at iba pang mga STIs. Sila rin ay may mas mataas na tsansang hindi makatapos sa mataas na paaralan at kolehiyo kumpara sa mga hindi pa nakapagbubuntis. Panghuli, ang hindi pagtatapos ng edukasyon ay nililimitahan ang kanilang trabaho at oportunidad para sa kinabukasan. Ano naman ang mga bagay na nakaaapekto sa kabataang Pinoy? Una, ang tuloy-tuloy na pagbubuntis ay nagreresulta ng mas maliit na agwat sa pagitan ng panganganak at pagkakaroon ng maraming pagbubuntis. Ito ay dulot ng pagkamit ng mababang antas ng pag-aaral at mababang katayuan sa buhay, paghihirap sa pagkuha ng kontrasepsyon, mga hamon sa pagtupad ng komprehensibong edukasyong pangsekswal at ang limitadong pagbibigay ng mga serbisyong pangsekswal at reproduktibo sa kabataang Pinoy. Katulad ng sinabi ni Nurse Marie, ang mga batang ina ay mas nakararanas ng kaharasan sa tahanan at pamilya.
Ang mga nanay na nakararanas nito ay may 16% na mas malaking chance ang mga anak ng sanggol na masyadong maliit at doble rin ang chance nilang magkaroon ng depresyon. Ang kakulangan sa pagkakaroon ng maayos na alituntunin ay ginagawang mas mahirap ang pagkamit ng comprehensive care. Dito sa Pilipinas, ang legal na edad upang makakuha ng contraception ay mas matanda kaysa edad ng consensual ng pakikipagtalik. Ang parental consent ay kinakailangan upang makakuha ng mga serbisyong ito na nagiging balakid para sa mga kabataan na di ito nais ipaalam sa kanilang mga magulang. Mayroon ding stigma at diskriminasyon na nagaganap sa pag-access nitong mga serbisyo. Dahil dito, may kakulangan sa pagkakaroon, presyo at access ng mga serbisyo para sa kabataan. Maraming salamat, Dr. Mina. Nakakapagtaka tuloy, ano nga ba ang ginagawa upang masolusyonan ang mga isyong ito? Ang 2012 RPPH Act ay iniukol at isa sa mga probisyon nito ang pag-utos sa Department of Education na magpatupad ng comprehensive sexuality education na naaangkop sa edad at paghubog ng kabataan. Ang katatagan at proteksyon ng kabataan ay dapat ituro sa murang edad pa lamang. Walang tiyak na ebidensyang nagpapakita na ang maagang pagturo ng edukasyong sexual ay nakakapagdulot ng maaga o madalas na pakikipagtalik. Ang comprehensive sexuality education ay higit na kinakailangan upang mapabuti ang sexual at reproduktibong pangkalusugan sa kabataan. Upang makagawa sila ng mga responsableng desisyon, kailangan munang nakakapag-access sila ng impormasyon ukol sa pagbibinata at pagdadalaga, mga relasyon, mga kahihinatnan ng hindi ligtas na pakikipagtalik at pag-iwas sa HIV, STIs at hindi sinasadyang pagbubuntis. Ang comprehensive sexuality education ay makakatulong rin sa pagbuo ng kakayahan at pagtitiwala sa sarili upang hindi maapektuhan sa peer pressure at magkaroon ng mga relasyong maingat at consensual. Ito ay makakatulong din sa kabataan upang makaugaliang mag-practice ng ligtas na pakikipagtalik. Ang lahat ng antas ng gobyerno ay responsable sa pagsisiguro na ang kabataan ay nakakaranas ng pinakamataas na makakamit na pangkalusugan. Kasama na rito ang sexual at reproduktibong pangkalusugan. Kailangan ng Pilipinas ng mga reformang pangkalusugang sinosolusyonan ang total fertility, bukod sa mga reformang tinutulungan ang kabataang magkaroon ng trabaho. Ang pagpapaliban sa unang panganganak ay nakakatulong sa pagbaba ng overall fertility ng bansa. Subalit, kailangan pa ring magtaguyod ng mas epektibong interbensyon upang mapababa ang mga kaso ng maagang pagbubuntis at pagpapakasal. Ang pagprotekta sa lipunan ay dapat ding mapabuti. Ang mga adolescents na naging mga magulang na rin ay dapat may access sa mga kalidad na serbisyo. Kasama na rito ang family planning para sa mga batang magulang upang maplanuhan nila ang mga sumusunod na pagbubuntis. Upang makamit ito, kailangang mura at may mabilisang access ang kabataan sa healthcare. Kasama ang kontraseptibo sa pagpapabuti ng mga serbisyo. Ang mga nagbibigay serbisyo sa kabataan ay dapat maging magalang sa kanilang mga pangangailangan. Importanteng manatili lamang sa kanila ang pribadong impormasyon at huwag sila diskriminahin. Ang pag-access sa impormasyon at serbisyong pangkalusugan ay tumutulong sa kabataan upang makagawa ng mabubuting desisyon. Kahit meron o wala mang permiso sa magulang, kung anumang edad pa ang bata, dapat silang makatanggap ng angkop na serbisyo para sa kanilang reproduktibong kalusugan. Ito ay dapat manatiling kumpidensyal at pribado. Ang pamilya, lalo na ang mga magulang, ay dapat na paaalahanin ng kanilang tungkulin sa paghubog ng asal at ugalian ng mga bata.
Mahalagang suportado ng mga magulang ang pakikilahok ng anak nila sa mga diskusyong patungkol sa sekswal at pangreproduktibong kalusugan. Ang relasyon ng mga batang babae sa kanilang mga magulang, partikular sa kanilang ina, at ang pagkakaroon ng suporta ng pamilya ay nakakatulong sa pag-antala ng unang pakikipagtalik nila. Upang makamit ang ninanais na kalalabasang ito, kailangan ng komprehensibong Adolescent Health and Development Program o ADHP na merong wastong koordinasyon at pakikipagtulungan. Ang mga batas at polisiyang tinutulungan ang mga programang ito ay dapat matupad ng local government units. Kailangan ding sapat ang budget at human resources na ilalaan para dito. Ang mga reformang ito ay hindi magiging posible kung wala ang mga siyentipikong pag-aaral o ebidensya. Ang mga komprehensibong survey katulad ng Young Adult Fertility and Sexuality Survey ay nakakapagbigay ng mahalagang datos para makagawa at makapagpatupad ng serbisyo para sa pangreproduktibong kalusugan. Sa kalawakan ng social media at mga bagong teknolohiya, maaari itong maging platform upang makapag-interact at makapagbahagi ng kaalaman sa kabataan. Nagbibigay ito ng pagkakataong magsagawa ng programa tungkol sa positibong pananaw sa sarili, pagiging responsable sa ugaling pangsekswal, at paghingi ng tulong ng mga kabataan online. Ang United Nations Population Fund o UNFPA ay nagtataguyod ng karapatan at kapakanan ng kabataan. Ang mga batas, polisiya at programang tinutupad nito ay hindi dapat nangdidiskrimina sa mga relasyong totoo, konsensyual at hindi mapang-abuso. Nais rin ng UNFPA na mataguyod ang mga batas at polisiya ng bansa ukol sa pag-iwas at pagpapababa ng paglaganap ng maagang pagbubuntis. Masasabing pareho ang mithiin nila sa Global Strategy for Women's, Children's and Adolescents' Health na may layuning waksin ang kamatayang maaari namang maiwasan, siguruhin ang kalusugan at kapakanan ng kabataan, at paunlarin ang lipunang mapagpagana. Sinusuportahan din ng UNFPA ang 2019 Declaration on Addressing the Education, Health and Development Issues of Early Pregnancy noong Kapit Kamay Teen Summit na inorganisa ng DepEd, DOH at MEDA noong August 2019. Ang buong gobyerno ay dapat na umaksyon sa pagsasakatuparan ng mga layunin ng Kapit Kamay upang matuto ang kabataang Pinoy na gumawa ng mga responsable at matalinong desisyon. Ngayon, palakpakan natin sina Dr. Mina at Nurse Marie na tumulong sa ating intindihin ang teenage pregnancy. Maraming salamat sa pakikinig. Sana ay marami kayong natutunan. Hanggang sa muli! Hatid sa inyo ng Teenage Health Education for an Empowered Nation o T.E.E.N campaign ng Health Caravan at Unity sa ilalim ng Health Education and Literacy Advocacy ng Sigma Phi Sorority.